Hi mga baby loves! Welcome back po sa channel ko at welcome din po sa mga bago. Today gagawa po tayo ng tutorial katulad nitong video na ginawa ko. Medyo complicated po siya pero sana po makayanan natin at mag-survive tayo sa tutorial at mag-enjoy po tayong lahat. So, watch this! First, gawa po muna tayo ng video natin. Mag-shoot po tayo ng video. Gamit po kayo ng tripod. At saka, take note po, dapat po yung bote nasa gitna at make space po kayo sa kabilang side. Ayan po. So, pag gumamit kayo ng tripod, hindi talaga magagalaw yung camera nyo. Ayan. So, andyan pa rin yung bote sa gitna. And then, bigyan ng space sa kabilang side. Ayan. So, pagkatapos nyan, i-edit na natin siya sa KineMaster or kind Master, Gamit po kayo ng portrait, tsaka punta sa media. And then, yung video mo na ginawa, yung unang video. So, ayan po. Pagkatapos nyan, medyo adjust natin siya ng konti. So, i-trim natin siya. So, dyan po natin siya ititrim. Ayan po. Trim to left of playhead. Pag okay na, hanapin natin yung part na tumalon ako. So, ayun. Nakita nyo po. So, ayan. Diyan na part. I-capture and save po natin siya. So, ayan. Nasa gilid po. Okay. Done. Nasa gallery na siya. And the next part is dito na part. Ayan. Yung bote lang. Capture and save. Nasa gallery na din. Magagamit natin yan mamaya. Okay? So, ayan po. Punta tayo sa browser. I-type nyo, remove that bg, Tapos, i-upload natin yung picture. Ayan, yung picture na tumalon tayo. Pagtapos ng upload, i-save na natin siya. At balik ulit tayo sa KineMaster. Ayan po. Done na. Balik na tayo sa Kind Master. So, i-insert natin yung picture na na-remove ng background sa part na tumalon tayo. So, dyan natin siya i-insert. Punta ka sa layer, and then media. Tapos yung picture, i-insert mo. Ayan. I-fit screen mo siya. I Fit to screen mo po siya. So, adjust po muna ng konti. Ayan. Pag na-fit na siya, So, okay na. Yung next natin gagawin, yung video sa taas, split at playhead po natin siya. Okay? I-insert natin yung picture na may bote. So, ayan. Click nyo yung media, tapos hanapin yung picture na bote. Naalala nyo po yun. So, ayan. Naka-insert na po siya. So, next, yung Nasa huli na picture, ayan po, i-delete natin siya kasi di na po natin siya magagamit. And then, i-drag natin yan. Ayan. So, okay na po. And the next one, yung picture naman sa ibaba ang i adjust natin. Okay? Kasi papasok tayo sa bote. So, ayan po, click nyo yung picture tapos yung key sign sa gilid, tapos yung plus sign, dapat iusog mo rin yung picture. Ayan. Move the picture, and then, paliitin mo yung picture. Ayan. Move, tapos paliitin mo. So, nakikita nyo po yan. Hanggang sa maglaho po siya. Hanggang sa, parang pumasok tayo sa bote at nawala. So, ayan na po. Nakikita nyo po ba? So, adjust lang po natin ng konti. Okay? Kaya na pong bahala. Kung anong process ang gagamitin nyo. Paikot-ikot ba siya? Or, diretsyong laho? Ayan na po. Naglaho na po siya. So, done na tayo dyan na part. Okay. Okay. I-play po muna natin yung video para makita nyo po yung result. Ayan po. Okay. Ayan siya. So maganda na po siyang tignan. Next po natin gawin is ipasok na natin yung second video natin. Okay po. So punta po tayo sa layer. Then media. Tapos i-insert na natin yung pangalawang video. Ayan na po siya. Then, as usual, if fits sa screen yung video. And then, i-adjust lang po natin ng konti yung video. Ayan po. So, punta tayo ulit sa trim. Tapos, trim to left of playhead. I-drag mo siya, i-level mo siya. Ayan po. So, nakakonect na yung pangalawang video. And then, hanapin natin yung part na Ayun, nilabas natin yung tubig. So, at that part, dyan natin yon ipapasok yung skeleton. Okay po. So, ang ginawa ko po, nag-search po ako sa YouTube ng Dancing Skeleton with Green Screen. At nirecord ko po siya. Pagkatapos niyan, save na natin sa gallery. Pag nakuha na natin. So, ngayon, pag meron na kayo ng Dancing Skeleton, ipasok na natin siya sa part na dumura tayo. Ayan po. Sa part na don Ito natin siya ipapasok. Okay? Ayan. So... Ayan. na part. Punta kayo sa layer. And then media. Hanapin yung nirecord nyo na dancing skeleton with green screen. So, ayun na. Ayan po. In-adjust ko muna siya para magandang tignan. So, pag na-adjust na siya, ilagay mo siya doon sa part kung saan natapo na yung tubig. Okay, dyan po na part. Tapos, i-chroma key mo. Enable. Ayan. Para mawala yung green. Dapat yung skeleton lang po ang nakikita. Okay, ayan na po siya sa part na yan. So, next naman is palakihin natin siya ng paunti-unti. So, as usual, pindutin yung picture, tsaka yung key sa gilid, and then yung plus sign, ayan. So, iurog nyo po siya. Ayan, I mean, iusog po, sorry. Mahirap po magtagalog. <laughs> ayan. So, hanggang lumaki po siya. I-move nyo lang po. Ayan, move. Hanggang sa makuha na ng skeleton yung space. Tapos sumayaw na siya. Ayan. So, nakikita nyo po, may green pa siya. So, adjust nyo lang po siya. I-chroma key nyo lang po. Hanggang sa maging maganda tignan yung skeleton. Okay po. I hope po nakuha nyo po ng maayos. So, i-play po natin yung video. Ayan. Pag maganda na po siyang tingnan, pwede nyo na po siyang i-save at i-export po. At pwede nyo na rin siyang i-post sa TikTok nyo. So, ayan na po yung video natin. Maganda na po siya. Ayan. O, ba diba? I hope po nag-enjoy kayo sa tutorial ko kayo na lang din po yung mag-adjust sa dulo. Okay po? Ayan po. So, naka-export na siya. And then, done na tayo. Ilagay na natin siya sa TikTok. Kung gusto niyo po ng sound ko, nang... i-click niyo lang po yung video ko. Ayan po na video. And then, use this sound. Tapos, upload niyo yung video niyo. Ayan. Next. Next ulit. So, ayan na po yung video. Pag okay na, next OLED, and then post nyo na po sa TikTok nyo. Thank you guys for watching!